ang ginawa ko kasi dito, tinaniman ko na siya ng variegated na grass sa ground, sa ilalim ng mga mayana, para sabi ko pag nagsawa na ako dun sa mayana, at tatanggalin ko na lang para pag ang ganda nito, variegated grass dito, tapos doon white stones. Di ba ang ganda tingnan, napaka-cozy. Dahil nabawasan, nagkaroon ng space, magandang pakiramdam ko mas parang gumanda pa nga kasi meron na siyang space ng konti. Parang gusto kong tanggalin hindi ko na patubuan ng mayana dito. Lagyan ko na lang ng mga yung mga grass kasi bagay sa sa garden. Maganda sa garden yung medyo may space, medyo malawak yung nakikita, hindi yung puro halaman na lang lahat. So, may naisip na naman ako dito sa aking munting garden dito sa backyard. Masyado kasing palagay ko parang sa tingin ko masyado ng makapal kasi. Gusto ko meron naman space na yung maging maaliwalas tingnan talaga. Matagal ko na itong iniisip kaya lang nagdadalawang ako nagawin kasi maganda naman siyang tingnan, but siyempre gusto ko talaga yung maaliwalas. Yung para mga golf course, kahit maliit lang na garden. Hindi yung punong-puno na parang talagang wala ka ng malakaran. So, ngayon gagawin ko siya. At para magmukha siyang maaliwalas. At magandang tingnan sa mata. Although maganda na rin naman kasing tingnan ito. Kahit na ganyang makapal. Pero talagang sobrang kapal na. So, maganda yung naiiba naman. At hinahanap ko yung magandang magandang design na magiging maganda para sa mata ng lahat at para sa syempre sa mata ko maganda rin ngayon, kaya tatanggalin ko siya yung makakulay dyan, pero hindi lahat kasi nasasayang ako so yung lang muna konti lang muna tatanggalin ko. Obserbahan ko kung magiging maganda ang dating.
masyado nang makapal ka from di, kaya gusto kong bawasan. So, yung iba, ililipat ko naman, pero sobrang dami na kasi. Kaya tinatanggal ko na. So, katulad nito, maganda rin naman kapag walang yung napaka kapal na mayana. So, ang ginawa ko kasi dito, tinaniman ko na siya ng variegated na grass sa ground, sa ilalim ng mga mayana, para sabi ko pag nagsawa na ako dun sa mayana, at tatanggalin ko na lang para pag tinanggal ko yung mayana, makikita ko na maganda pa rin yung ground. Kaya lang dahil sa kapal ng mayana, hindi umubra yung hindi siya dumami. Pero dito yung mga bakante, yung may na aarawan, napuno naman siya. Pero dyan wala parang paisa-isa lang. Yung mga puno ng malalaking mayana, hindi ko naman tinanggal. Just in case na magpakamayana ulit sila, magpakamayana talaga. So andyan lang siya. But pag nakita ko na mas maganda yung yung variegated na grass dito, obserbahan ko muna kung tatanggalin ko or hindi. So nasa sa kanya na lang kung umusbong siya. Pero kasi pag ang mayana kasi pag pinuputol, tumutubo rin siya, tumutubo ulit at nagiging mas maganda pang tingnan. Kaya lang sabi ko, pagbibigyan ko muna yung variegated na grass para makita ko kung anong mas maganda. Kasi ang ganda nito, variegated grass dito, tapos doon white stones. Di ba ang ganda tingnan, napaka-cozy. So ayun, so ito magandang magandang variety ng mayana. Kaya lang hindi siya naaarawan kahit ganyan, parang purple. So ang kulay niya talaga parang ganito. Ayun. Purple pa rin. So ayun, babawasan ko pa yung mga dito kasi gusto ko talaga yung very cozy. At saka gusto ko yung paiba-iba yung style. Kasi madali naman ibalik yung mga madaling pagandahin kung maraming halaman. So ayun lang naman, mayana lang naman yung mga halaman ko dito. So ayun ko, from dito tuloy-tuloy pa rin ang aking dito pagpapaganda. So maraming halaman dito na natakpan ng mga mayana, kaya once na, dahil inalis ko na siya, sigurado maglalabasan na yan. At katulad nito yung puting hindi naman ito napapansin ng may mayana dito. Puting crouton, din may yellow crouton din dito. Dahil hindi siya nainitan, hindi rin siya gumaganda. Tip lang. Yung Persian shield, kapag hindi mo ginupit, namamatay siya. Katulad nito, natutuyo na siya dahil sa sobrang lash. Natutuyo, pati yung puno niya, matutuyo din pag hindi mo pinutol. So katulad ng mayana, kapag sobrang taas na dapat pinuputol. Kasi pag hindi mo pinutol, rin siya mamamatay. Katulad nito, nalalanta na. Kaya dapat puputulin siya dahil sobrang lago niya. Kaya dapat bawasan yung matataas para bumalik sa dating gawi. Ayun. Saglit lang naman yung pag dito, kasi pag lumaki yung pag tumusbong yung yung Persian shield, saglit lang. So napakadaling manumbalik sa dati. Kaya ito sobrang lawak, sobrang laki niya na nalanta.
Buti na lang nakita ko pa agad. So, ayan po, hindi ko matapos-tapos yung retoke ng garden ko dito kasi sobrang biglang umuulan, pang 5 bagsak na ng ulan. So, patigil-tigil ako kaya ayun, hindi ko masyadong naayos, pero sa next time ko na lang ayusin yung mga mga iba. So, this time pinutol ko lang yung mga makakapal na mayana. So, nagkaroon ng space. So, parang naging maliwalas. Siyempre makulay pa rin kasi hindi naman nawawala yung mga mayana. Siyempre, andyan pa rin yung mga halaman. Tinanggal ko lang yung mga naghahambalang na. So, ito mayroon akong halaman dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Gumagapang siya Hindi ko na matanggal. Kumapit na yung ugat niya sa kahoy. Then, ayun, nagkaroon na siya ng space. Inisa-isa kong itanim yung variegated grass.
pinutol ko lang pa isa-isa kasi ganun naman yung pagtanim ko diyan dati, kaya ganun pa rin yung mano-mano. So yung mayanang makakapal dito, pinutol ko na yung mga parang anong kulay, yung parang kulay maroon. So halos naman lahat sila parang kulay maroon. Mayroon lang naiiba na sa gilid, something ganon. So hindi naman magtatagal muling lalabas yung mga branches niya kasi napakaraming branches yung mga puno niya. Pang 2 beses ko nang pinutol yan. Dati mas mas malugo pa. Then ayun maraming mga sanga. So siguro mga after 1 month maganda na ulit yan. At syempre nakita na yung ko dito, yung buntot po sa halaman, so namumulaklak na siya. Kung hindi ko tinanggal yung mayana, hindi ko siya makikita na namumulaklak. At yung mga Persian shell, pinagpuputol ko na yung iba kasi pag masyado ng lash, matataas na namamatay siya, katulad din ng mayana na namamatay din siya kapag masyado ng mataas. So ayan, makulay pa rin yung dito. At dito banda hindi ko na pinutol kasi magpuputol ako na itatanim ko yung mayana dito sa pinagputulan ko ng mga yung matataas. Ayun, makulay pa rin naman, maganda pa rin naman, parang wala naman na bago. Ayan. At yung iba, inaano ng manok na puputol. Katulad nito, 2 sanga ito na malago. Tapos kanina nang nagbubunot ako ng mga damo, nagpuputol lang mga halaman doon. May biglang tumakbo na malaking manok. At yan, binangga yung puno na putol. Ayan, isang puno na lang ng mayana. Then ayun, syempre dahil nabawasan, nagkaroon na ng space, magandang pakiramdam ko, mas parang gumanda pa nga kasi meron na siyang space ng konti. Parang gusto kong tanggalin hindi ko napatubuan ng mayana dito. Lagyan ko na lang ng mga yung mga grass kasi bagay sa sa garden. Maganda sa garden yung medyo may space, medyo malawak yung nakikita, hindi yung puro halaman na lang lahat. So ayun, hindi ko pa alam kung gagawin ko yung sinasabi ko. Pero dito muna, ayun, maganda na ulit. Yung dito, tinanggal ko rin yung mayana dito na kulay maroon. Then yung ko dito, akalay pa, natumba ng malakas na ulan, kaya tinuluyan ko na lang. Yung napakakapal na sanga, pinagtatanggal ko na, tinapong ko na. Magsasanga pa rin naman siya ayun, ayoko nang magpro pa ng mga halaman kasi wala na akong mataniman Gusto ko nga medyo maluwag na para maaliwalas tingnan, kaya yung nagbabawas ako ng mga halaman dito. So ayan po. Tinaniman ko pala dito ng mga kutsarita. Ayan tinanggal ko yung napaka kapal na mayana, saka yung Persian shell, pinutol ko ng maiksi. Tinirahan ko ng konting puno para just in case pwede pa siyang tumubo mas maganda pa. Then ayun, puro kutsarita na variegated white saka green. Anastasia plant, Eugenia. Medyo maluwag na, hindi na ako ilag-ilag sa mga halaman ko. Siyempre gusto rin nilang umilag sa akin.
mga ka-Promdi, sana po nagustuhan yung pag-maintenance ko sa aking garden at nagkaroon din kayo ng idea. Gawin nyo ring maaliwalas yung inyong garden, katulad ng ginagawa ko sa garden ko. Kapag masyado ng lush or masyado ng makapal dahil sa napakataba niya, pwede naman po putulin ka-Promdi, lalo yung mga mayana, kasi kusa naman siyang umuusbong ulit yung mga sanga niya. Kusang nagkakaroon ng maraming branches. Kasi pag sobrang taba na, pag sobrang taas na tapos pinutol, ay hinayaan mo lang, mamamatay siya. Mas magandang putulin mo na lang para maging maganda yung kanyang katawan niya or yung mga sanga niya. So ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood, at kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay mag-subscribe na po kayo at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Marami pong salamat mga ka-Promdi.